So mga ka-adventure stick, heto na tayo. So titikman na natin kung ano ba ang lasa ng ating santol juice. Fresh na fresh at lasang-lasang santol. Hello guys, this is me again, Adventure Stick TV. And today's vlog, I'm going to prepare santol juice. So mga ka-adventure stick, tayo ngayon ay nasa ilalim ng puno ng santol. Ayan, nakikita ninyo, yan ay puno ng santol. Pero medyo kakaunti pa ang nahihinog. So papakita ko sa inyo kung paano ba gumawa ng santol juice. So ano pang hinintay natin? Tara, kumuha na ng santol. Yung ating santol tree, so, may mga bunga na rin siya pero hindi pa masyadong hinog. So ngayon magta-try tayo ng ilang piraso. And papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng santol juice. So yan, so dalawang puno yan. So lalagyan ko nga yan ng aluyan sa gitna. So ayan yung puno ng santol na gagawan natin ng juice. So tayo susungkit na. Oh, ayan, medyo hinog na. Medyo hinog na yung santol natin. Pwede na to. Oh. One man down. Matigas pa. 1-0. Ito, pwede na rin ito. Sa ilalim. Ayan. So, ayan, laglag na yung ating sinungkit na santol. Ayan. Nilabot natin panungkit ito. Ano na? Baba. Uy, layo. Nasigahan ng santol. Ayan, santol natin. Pwede na to. Ito guys, pwede na to. Pwede na itong santol na to. Ayan, pwede na to. Oh, charang, pwede na yan. Ayan. Ayan. Natulog na. Ayan. Nalaglag na. Isa pa. Pwede na ba ito? Parang pwede na nga yan. Ayan, hilaw pa. So pagbalik na lang natin sa susunod. Ayan guys, tapos na tayong manungkit ng santol. So medyo makulimlim ang panahon dito ngayon sa amin. Pagkatapos nating manungkit, gagawin na natin itong juice. So ano pang hinihintay natin? Tara na! So guys, narito na ngayon tayo sa bahay. Narito na yung santol na sinungkit ko kanina. So ang next step natin ay, siyempre tatalo pa natin itong santol. No? So tatalo pa natin. Then meron tayong tubig. So itong tubig na ito, dito natin lalagyan yung santol para hindi mag-iba ng kulay. Okay? Ayan. So talo pa na natin yung ating santol. Okay. 1-0. Okay, pangalawa.
Ito, medyo hinog na. Malaki pati. So, ang mga sample namin dito ay matatamis. Dito sa aming lugar. Zero, 3-0. Okay, 4-0, 4-0, 4-0. Next one. Tapos na tayo. Okay. Isa na lang. Okay, so last one. Ito yung pinakahinog. Pwede natin para yung lasa. Talagang nalasahan natin sa santol. So, pwede rin natin itong blender kung gusto natin. Pero kung nagtitipid tayo ng oras, so, ganito na lang gawin natin. O kaya naman, kainin na lang natin. Pero juice ang ginagawa natin. So, kaya, juice. Mag-twist down mo naman ng juice. Diba? Diba? Okay, finally, finish na ako. Ayan. Ito naman ay lemon juice. So, ito ay makikita rin natin sa ating mga paligid pag masipag tayo magtanim. O, vitamin C. Ang palakas ng resistensya para hindi tayo dapuan ng sakit, lalo na panahon ng COVID. So ito. So yung santol juice, vitamin C din yun. So yan mga ka-adventure stick. Siyempre kailangan natin ng tubig. So yung tubig natin purified para safe. So then meron din tayong yelo. Ice. Para siyempre pag inom natin medyo masarap-sarap. Mas masarap o medyo malamig-lamig. Tawag na hindi patay ang lasa. So, yelo natin. And siyempre, yung asukal natin, sugar. At yung ating panghalo. So, ito panghalo natin para hindi masira yung ating bubog na jar. So, para hindi siya mabasag. So, yung santol ko, hati-hatiin ko na. Piprason ko na. Ayan. Ayan, oo. Talagang lumalabas yung kanyang katas. Oh, ayan, malalabas na yung katas ng santol. So, ayan. Parang huling-huli natin yung lasa ng santol. Siyempre, kailangan natin paliitin yung chinap natin. So, ayan. So, nalagay na natin yung ating santol. So, ito, santol juice na to. So, lawan natin ng sugar. Add natin ng sugar. Siyempre, ang paglalagay ng asukal ay nasa yung panlasa. So, mas maganda yung medyo matabang-tabang para makapag-adjust pa tayo kasi sa matamis. Baka yung mga bibigyan mo ng juice, mga diabetic. So, hindi na nila yan. So, haluin na natin. Siyempre, lagay na natin yung ating pampalamig. Pampalamig. Ayan. Stir natin. So, stir natin. Stir. Para yung lasa ay maging balanse. Balanse yung lasa natin. So, ayan. So, halo na natin. Hintay natin na lumasa. Takman muna natin. Natin mga 3 minutes para yung lamig ay settle. Ito. So, tapos na yung ating santol juice. Ayan. So, di ba? Nasa paligid lang natin, makapag-produce na tayo ng santol juice.
So, maya mga adventure stick, titikman natin kung swabe ba yung ating ginawang juice. Na syempre, pag akong titikim, swabe yan. Ano? So, antabayanan ninyo at meron tayong panghimagas na sasalo natin sa ating juice. So, yan guys, yung ating finished product ng ating santol juice. Makikita natin na masarap yan. So, inumin ko na, titikim na ako nyan. So, ano pang hinintay nyo? Try ninyo sa inyong mga bahay-bahay. Affordable na at delicious pa. So, mga ka-adventure stick, heto na tayo. So, titikman na natin kung ano ba ang lasa ng ating santol juice. Fresh na fresh at lasang-lasang santol. So, muli, try ninyo ang ating santol juice. Siyempre, para malasahan natin yan, so, para santol, pwede tayong kumuha. Sarap. Sarap. Siyempre, naman natin ang liquid and solid. Muli, maraming salamat sa panonood. This is me again, Adventuristic TV. At salamat sa aking mga subscriber, sa inyong patuloy na panonood sa aking mga videos. At doon sa hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na kayo. I-share ninyo. At may matutunan naman kayo sa akin. So once again, thank you for watching. Mabuhay!